Tumabi ka dyan. O dito, subscribe. Iyak sa puta. Tumigil nga, Buding. Tumigil. Wala akong pera, Buding.
Ayan, mega love shoutout sa'yo. Oragon Tracking TV. Thank you. Naligo pa kasi si hostess. Si hostess. Wait lang. Wait lang. Ayan, mega love shoutout sa'yo. Tres pa yan. Thumbs up tres. Daan muna. Sige lang po. Ayan. Mega love shoutout sa'yo. Oragon Tracking. Manay Bians na may favorite. Che, sabi ni Bian. Mega love shoutout. Oh, tut. Thumbs up dan, madam. Thank you. Oragon Tracking TV. Sige, daan ko lang ha. Huwag kang lilingon. Wait lang ha. Diyan lang kayo. Ayan. Aba, maaga yata ngayon si Digital. Ay, may galang shoutout sa'yo, Digital Rice. Shoutout sa di naliligo. Kaliligo ko lang, baka ikaw. Oragon TV, sa Manila ka ba host? Sa Las Piñas po ako, Oragon. It's me, Lovely Joy, padikit po. Sure. May jacket ka na? Wait lang, aanin ko muna yung aking premiere. Digital Rest, damit po pa yan kahapon, no? Iba yung damit ko kahapon, no? Kulay orange yun, kulay red to. Huwag kang ano dyan.
It's me, Lovely Joy, Dan Tamsak Hosts. Thank you, be. Digital, red kaya yun. Hindi kaya. Colorblind ka lang. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Manny Enciso TV. Ayan, may jacket ka na po. It's me, Lovely Joy. Padikip po. Wag mo na i-chat. Uragin tracking. Wag mo na i-chat jowa mo. May ka-chat na iba. Wala po akong jowa. Pakitamsakan po yung nakapit. Salamat. Nako, kinay. Oragon TV, we. Oo nga po. Mukha ba ako nagbibiro? Mukha lang yan. Mukha lang nagbibiro. Ayan, nagbaba ng bahay si Manny. Manny, pakiunahan po yung nakapin. Salamat. Oragon Tracking TV. Oo nga pala. So weak nga pala. Eh. Edi ikaw na may jowa. It's me, Lovely Joy. Ayan, nagbaba ng bahay. Pakiunahan po yung nakapin. Salamat. Ayan, may 6 million in the house tayo. Kinakain ako ng loading. Ayan, mega love shoutout sa'yo, PJ Abalos. Kamusta ka na, insan? Unsa na, musta na, insan? Oragon Tracking TV. Ito, forever ka na yun. Forever ka nang sawi. Ang sama mo naman, charot. PJ Avalos, pogi pa din kahit papaano. Besa banda. Pakitap sa kanto yun na kapin. It's me, Lovely Joy. Premiere po yan ni host. Pati padikit po mga kapatid. Ayan, sabi ni It's me, Lovely Joy.
kainis. Si kainis. Bakit walang dumidikit? Busy sila. Ipakiunahan po muna yung nakapin. It's me, love to. Bigyan din kita. Pakiunahan po yung yung nakapin. It's me, lovely joy. Bibigyan po kita. Bibigyan po kita, it's me, lovely joy. Okay po, thank you. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Mel Alonso. 5 mil in the house. Ako yung 4. Diyan. Klaro naman ba yung yung boses ko, Mel? Naririnig mo ba ako? It's me, lovely. Binibigyan po kita. Ayan, love, it's me, lovely. Binigyan kita ng 4. Salamat po talaga, host. Basta, na inunahan mo yung nakapin. Mel Alonso, it's me, lovely joy. Dance to you, pang 116 ako. Thanks. It's me, lovely joy. Yung yung nakapin po, yun si si Mel Alonso.
Saan ka na ba sa nakapin? It's me, Lovely Joy. Tumatapa. Ayan, 4 million in the house. Host, naligo ka ba? Bakit ganyan pa rin yung suot mo? Oo, ano ka ba? Ang suot ko kahapon is orange, okay? Baka pagpalit nga. To, mga to. Reklamo. Nagpalit na ako ha. Nagpalit na ako. Baka sabihin mo di talaga ako naligo eh. Wala ka pang premiere, hindi, Tef. Oh, pares kayo na ano, ni digital. Colorblind. Ano ba yan? Loading. Loading.
Ay, grounded. Huwag na lang ako mag-headset. Ay, ground. May ground talaga siya. Ayan, may galad charot sa'yo. Money pa. Ano to? Money po kayo? Money po kayo dyan. Nag-loading yung akin isang cellphone. Kain eh. Kainis. Maingay eh. Ngayon wala na. Grounded yung isin. Yan, naligo mo ka. Naligo ka na talaga. Ang ganda ng picture sa likod. So, oh. Picture ko yan. Wala na. Okay, okay. Ayan, Manny, ano, si nagbaba ng bahay. Manny, pakiunahan po yung nakapin. Hindi ko ano. Ayan, meron ka ng jacket. Ano to? Money po kayo dyan. Ang ganda ng picture sa likod. Kanta ka nga, host. Huh? What's that? Patala ka po. Naglo-loading yung isang cellphone. Loading. Meron ka na pong ano, jacket. Money po kayo dyan. Pakiunahan naman po yung nakapin. Salamat. Mel Alonso, Money and Senso. Dan sa'yo. Salamat po. Ayan, 5 million in the house. Off mo muna yung phone mo. In-off ko na. Mari, ano, sino yung kumakaway sa likod mo? Wala pa akong kasama dito. Belaloso, tapon mo na. Uy, sayang. Mani po kayo dyan, hindi po ako natatakot. Tinatakot mo ko. Shadow ko naman.
loading oh. Ayan oh. Loading, it's loading. Ba't ka ba nalo-loading? Ano yun? Ano ito? Superwoman po yan si host. Dope. Alam, mani po kayo dyan. Pakiunahan po yung nakapin. Salamat. Kainis naman tong phone. In-off ko nga. Oh, i-off ko nga, oh. Ha? Dan na po ako sa nakapin. Ayan, salamat po. Mani po kayo dyan. Mani po kayo dyan. Ikaw isi kainisa, uy. Oh. Meron ka ng premiere, ano, Inday Tef? Di ako pinakikinggan. Di ba ako pinakikinggan, ano, sis? On mo na. Wag na, tatapon ko na to. Edit, sis. Sige, edit ka muna. Ano daw? Ayan na, di ko nakita tuloy. Sorry sis, edit ako. Tas noon. Ko talaga. Lagi mo na lang ako sinisid. Charot. Ayan, may galang shoutout. Silverayo. Reyno. Hello, host. Di ko makita sa isang phone ko. Wait lang, ha. O, yun yan. Ayan, may ano ka na, jacket ka na rin, no? Pakiunahan po yung nakapin. Sana meron din pumasyal sa premiere ko.
Oo naman, mani po kayo dyan. Baba mo yung ano mo, premiere mo. Ay, may galang shoutout sa'yo, Heal Lisel Channel. Hi po, hello po. Pakitamsa ka naman po yung naka-pin. Salamat. Gagawa pa lang ako ng premiere ko host. Oh, sige, sige, ano? Mani po kayo dyan. Anong award yung yung medal sa likod mo, host? Ba, nakita mo pa yan, ha? Wala yan. Awardan lang yan. Ang dami mo nakikita, ha? Mani po kayo dyan. Melaloso, gagawa mo rin ako ng premiere host, ha? Sure. Ayan, may ganun shoutout sa'yo. Taterta. Shoutout, Bebe Loves. Aba! Gising na ikaw? Yung best and cleaners, yan ha? Yan? Ewan ko sa'yo, Mel Alonso. Ang ganda ng mahal ko. Charot! Darrell. Loading talaga ako. Loading. Nakatalikod yung dalawang teddy bear sa likod. Oh, yung isa kong phone, walang signal. Walang signal, hindi ko kayo mabasa. Benta mo na yung junk shop. Benta mo na sa junk shop yan. Kung nabebenta lang to, Mel, binenta ko na. Hindi na ako makapasok. Ayan, lagi siyang ewan. Check ko nga muna to. Benta mo na sa akin, kapalit ay ano? Ano kapalit? Ano? Mani? Baka walang load. Baka nga eh. Baka.
Teka nga, titignan ko. Call a friend. Loka ka. Ang init ang phone kong isa. Baby loves, titigan lang kita dyan. Matunaw ako, Darrell. Aba, matulog ka muna. Ilang oras pa lang yata dyan. Oh my gosh. Ilan na WH mo, host? Ano pa, maliit pa lang yung WH ko. Nasa 1,000 plus. Siguro mga 1, 2, si ganun. Bakit ipi-play mo ako? Money po kayo dyan. Ano yan? Saturday duty ko, mahal ko. Charot! Kung gusto mo, edi, play mo ako, money. Money po ako dyan. Sino ba to si Manny? Si Mane. Sino si Manny? Ayan na. Aba, magtawag naman kayo, Char. Para may tao tayo. Siyempre ako yun. Anong ako yun? May alam sa bakit magtatawag pa host. Hindi ka ba masaya sa mga taong nandito? Charot. Wag iiyak host.
Hindi pa ako May. Hilisel channel, host pa help para umangat channel ko. Baba ka ng bahay mo, Lisem. Guys, ako na lang nagmahal dyan kay host. Hindi niya ako mahal. Sorry. Baba ka ng bahay mo, Hil. Puntahan natin. Ayan, tamsaktan host, Girly G. Ayan, mega love shoutout sa'yo. Girly G. Pakiunahan po yung nakapin. Salamat. Salamat sa jacket host. You're welcome po. Pakiunahan po yung nakapin. Palablab host, nalablab na kita ngayon. Girlie, pakiunahan po muna yung nakapin. Premiere ko po yun mamaya. Ayan. Salamat. Puntahan kita, girlie. Tatlo po yan, girlie. Salamat. Ayan na si ang mga artista. Lumalabas na si Tony. Mga artistang bisita. Ayan, mega love shoutout po, Foodish. Bakit hindi po kita madyakitan? Foodish, higher hindi po kita madyakitan, Foodish. Ayan, girlie, binigyan po kita ng 4.
Isa pala siyang ano, ibang bansa. Foodish World. Malay ko sa'yo. Sabi mo. Off mo na. Ako, hindi ko lagi. Tara, Lateta. Curly G, shout out. Ay, 87. 87 pa lang si Hill. Anshunig, hi host. Ay, ano? Hi host salat. Salamat. Ayan, meron ka na pong... bakit hindi ko siya madyakitan? Ba't hindi ako makapag-jacket? Ay, kaya pala, hindi ko siya ma-jacket kasi iba pala yung gamit ko. Ay, baliktad. Ayan. Yes po, host. Kaka-start ko lang. Salamat. Okay. Kaya pala, maliit ka pa. Ayan. Nandyan si ano? Si Darrell. Pag-graduate ka sa 100. Tinuwaran ako ni ano? Ni Foodish. Ba't talaga si Foodish siya? Ayan, mega love shoutout sa'yo, Boss Padista. Uy, bakit ganyan ang kilay mo? Bakit? Ano meron sa kilay ko? Host from India, how are you? I'm good. Host, I need only 5 banana. Please help. Drop your link, Ashonige. Ayan, 8 million in the house. Ala, ang sakit ang leeg ko. Host from India.
Yeah, how are you? I'm good. And how about you? Please support my channel. Oh, laki na ng bahay mo. Ano? Ay, hindi ko pala marinig. Ayan, mega love shoutout sa'yo, James. How many banana you give me? I give you one banana. Asyanegi. Hilsil dararaterta, isang link mo is I visit kita. Na, ano, kate? Wait, ano na ba ito? Dararaterta pa graduate mo si ano? Si Hill? Ano na lang kulang niya? 7 ba? 6. Para graduate siya sa 100. Host, mahangin ba sa labas, Mel? Oo, mahangin sa labas. Electric pan ako dito eh. Alam, kati talaga. Kaya na pa ako dikit sa kanya. Kulang niya kasi ano, 6 na lang para 100 siya. Dan na po Dararaterta on the way pa. Ayan. Papagraduate ka ni ano ni Darrell. Pasobrahan ko pa. Okay, sige, salamat. Hindi kasi ako makapag-stream yard eh. Wala akong maakyat sa akin. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Francisco Vlogger. Dikit na, ayan. Salamat po sa inyong suporta. You're welcome po. Basta balik-balik lang po kayo. Ano yun? Sabi niya. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Joshua Aliga. Hello po, newbie. Here, tamsakdan. Wait lang sa jacket ha. Naglolo ko kasi yung ano ko, yung phone ko, parang ex ko lang. Nagloko. Ayan, Dingdong Dantes. Mega love shoutout sa'yo.
Nakakainis naman itong cellphone ko. Di ko magamit. Kainis. Kainis. Hugot. Manila Boy TV, hello po, shout out. Pasali naman ma'am, sure, why not? Baba, ano to? Baba pa ba? Hihil na sa taas na. Ayan, wait lang ha. Hindi kita madyakitan eh. Wait lang, hindi ko madyakitan si ano. Pwede ba dito magjakit? Bakit na-delete yung ano? Message delete by Teddy Abalos. Bakit nag-delete? Oh, kainis naman. Ayaw makisama eh. Ayaw makisama. Kanta ka ng paubaya. Paubaya. Pinaubaya mo na ba siya? I love you, baby loves. I love you, baby loves. Ang dalawa. Ayan. Joshua Liga, meron ka ng jacket. Si Aramina, bibigyan ko ng jacket. Tatapon. Bakit ganun? Sinabon ko naman. Dikit na Francisco Vlogger. Pakiunahan po yung nakapin. Ano? Francisco Vlogger. Pag ako ay mainis sa'yo. Patay-patay akit. Ayan, may love shoutout. Cherry Raval. 3 na lang. Heel. Steel. Ayan, maraming salamat sa'yo, Cherry. Wait lang ha, wait lang. Nagkakaproblema ang aking ano. Ay, ikaw pala yan. Kadami, oh.
Lahat ng artista sa'yo. Alas ka pala, point, sorry, tres. Ala, okay lang, tres, tres, tres gels. Okay lang. Pahinga ka muna, ha? Kainis naman. LS ka pala, points, later. Ayan, mega love share up sa'yo, Glorify Curachas. Hello, host. Tamsak na po. Ayan, thank you, thank you. Patamsok din po ako na nakapin. Premiere ko po yun mamaya. Si Maria Rodriguez. Pumasok na yung mga artista. Glorify Courageous tusok na po. Ayan, thank you, thank you. Hindi na pumasok Canadian time. Canadian time. Sabi na tayo. Ayan, 7 million in the house. You're the one. Ano yung nabora? Hala na tayo matula si Inday, te. Bakit? Hildesel Channel, salamat po, Billy Joe. Ay, sorry na. Bakit na time out? Na time out si ano? Time out siya. Ayan, Kababayan TV. Wait. Maraming salamat. Maraming salamat po, Kababayan TV. Katabaan ba? Still good. Kainis naman eh. Ayaw kasi ng signal ko. Ha? Hindi ko makita. Ayan, congratulations, ano ka na, graduate ka ng 100. Wait lang po, Kabayan TV. Naglolo ko kasi yung aking Ayan. Ayan, meron ka ng TV. Ay, TV. Meron ka na jacket, Kabayan TV. Nawawala ako sa Praise God. Nawawala ako naman.
Nakakainis kasi yung phone ko. Ayaw makisama. Ayan, sabi ni Kabayan TV Idol, giveaway akong, ganito, 5 banana ngayon, Idol host. Bakas lang po sila related sa video. Ayan, mag-ano lang po kayo, magbakas lang po kayo sa video niya. Mukhang sanay ka na mag-LS. Hindi nga eh. Hindi nga ako sanay, Kabayan TV. Ayan, Hills. Salamat sa San Milby. Salamat sa inyong lahat sa suporta. Ayan. Ayan, magbibigay pa si Hilo. Ano mo siya? Ay si Kabayan TV. Bakasan mo lang siya sa sa may kanyang video, yung related lang. Para mabigyan ka pa ng 5 banana. Banana or bananas? Bananas or banana? Mati ako. Bakit eh? Pati. Sino end na siya? Post ticket ko po 2 sa'yo on the way. Ayan, salamat sa'yo, Kabayan TV. Kabayan TV, shout out. Ilang banana mo? Palit tayo. Ann Curtis. May galad shout out sa'yo. Hill full pack na nakita pang 101 ako. Ticket ko pa 4 sa'yo, Hill. Bakasan mo ako. Sana all may TV. Wala nga akong TV. Kabayan TV, ilan banana mo? Alagad ko yan si Ann Curtis. 4 po, tara. Salamat, Kabayan. Kabayan. Kababayan. Kababayan. Pasensya na kayo. Ako ay yung aking cellphone ay tinotopak. Ang kapit. Kokoy TV, thumbs up host. Ayan, mega love shoutout po sa'yo. Mega love shoutout, Twin Hearts. Sis, thumbs up ulit. Ayan, nasalamat sis. Darrell Banaka. Ano Banaka? Kabayan TV, pag nagbakas ako, pinapanood ko muna. Ayan. Panoorin nyo muna po yung video bago po kayo magbakas sa video. Daryl Raterta, baba ka ng bahay, Kabayan. Si Daryl Raterta po, nagpapangat program po yan. Meron po siyang Grand LS po. Sa April 9 po yan. Each shame, dikit kayo sa bahay ko, Lodi. Iwan lang ng bakas, Kalembang. TYGB. Kabayan TV kahit 1 minutes. O, yan.
Kabayan TV, nagbaba ng bahay. Yan po, Idol Dar. Twin Hearts 2, hindi ka ata naglalaba ngayon. Nung ano lang yun, nung isang araw, sis. Okay, TV, dikit ka lembang, sure, balik. Ayan, nagbaba na siya ng bahay. Kuya Nance Channels, tamsaktan. Pakiunahan po yung nakapin kasi premiere po yan ng ni host. Mamayang gabi po yan. Twin Sarsaw, ay wala ka palang jacket, sorry. Ayan, may jacket ka na, sis. Kabayan TV, Daryl on the way. Makati na leg ko para kumain. Tara, full pack sa tatlo, wait mo iba. Ayan, sabi ni ni Kabayan TV. Hindi pumasok si Han, tawagin ko nga. Twin Hearts ko, ikaw pala yan, digital. Ay, sino ba to? Pumunta tulog yata yun, si digital. Nagbaba ng bahay. Kabayan TV, pangat ka din pala, Daryl. Laki ng bahay mo, Idol. Oo, malaki na po yung bahay niyan. Meron po siyang Grand LS sa April 9. Si Twins Heart 2 nga. Akala ko sino. Pumunta ba siya kanina? O pumunta lang siya, ewan ko nag-thumbs up. Tulog yata yun. Kabayan TV, Inday, Jeff, full pack, pabalik. Anong Inday, Jeff? Ala na, ano kaya? Bahay, please. Ay, hindi, Tef. Time out kita kanina. Baba ka daw bahay, Kabayan, sabi ni Inday, Tef. Kuya ng channel, road to 1K ako, pa-help, iwan ka bakas, balikan kita ng 2 saging. Tingnan ko nga. Oo nga, road to na siya. Road 1K. Inday, pasipa. Sabi ni Kabayan TV. Post full pack, nakita 5 lahat. Ayan, maraming salamat sa iyo, Kabayan TV. Puntahan kita. Tulog na nga siguro. Hilik na naman kausap ko, kachat ko kanina na busy ako. Kaya sis in Twins Heart, sis Inday, mega love shoutout daw. Inday Tep, Twins ganda, mega love shoutout. Kabayan 742 dan full pack, sabi ni Inday Tep. Ayan. Daryl Raterta, LS, 10:30 PM Pinas time. Grand LS, April 9, 2025.
81, instant money for highest sex, SC? 4K WH plus 1K sub plus 1K views, instant money for VIP member, 4K WH plus 1K sub, open for sponsorships, PM Ratertas Dots. Ayan po, nagpapangat program po si Daryl Raterta. Meron po siyang Grand LS sa April 9 po. Ayan po, kung gusto pong mamoni agad, punta po kayo sa Grand LS po ni Raterta. Okay, super chatter yung okay. Hindi, twins dan. Ticket ka lemang sa mansion mo, ma'am. Ganda. Aroy, sana nga maganda ate Inday Tef. Kabayan TV, host extra naman dyan, idol. Sige, bibigyan kita Kabayan TV. Tagasan ka host? Taga Las Piñas po ako. Kayo po Kabayan TV. Daryl Raterta, okay Kabayan TV on the way, sabi ni Daryl. Daryl, ipa 750 kita. Ayan, sabi ni Daryl at Raterta. Salamat Daryl. Ayan, sabi ni Kabayan TV. Bigyan din kita, Kabayan. Ay, salamat idol, Dar. Bigyan din kita, wait. Daryl. Kabayan TV, hindi na po ako magbabaka sa'yo, Yung pinakabahay na lang po, kasi para hindi tayo Ayan, may galang shoutout sa'yo. Langga, Viron Channel, Yahoo! Good morning, host. Good morning po dyan. Ayan, copy po kayo. Kabayan TV, ayahan mo munang alagad pa ako sa isang phone ko. Dikit ko rin sa'yo mamaya. Ayan, thank you. Kabayan TV. Twins Heart, single ka. Single ka pa si Nina Sesbians, member ng Kapsawi. Oo, Twins Heart. Oo, sawing-sawi kami. Pero channel lang, I miss you. I miss you, mwah. I miss you too. Timplahan mo ako coffee. Ayan, Daryl Raterta, good morning sa VIP ko, Veron Channel. Ayan po si Langga Veron, nagpapaangat program din po siya. 5 p.m. Pinas time. Tinatawanan mo lang ako, Twin Hearts, Ikaw, Porket may love ka, Ayan, may galab shoutout po, Maria Joanna, tamsak. Pakiunahan naman po yung nakapin. Twins Hearts, bakit sis? Natanong ko lang, uy. Ilan taon na ba si Sis Chels at ikaw? Ala, ako, 26. Hindi mo ba siya natanong? Si Tres Chels. Twins Heart, hindi sis. Kaya nga ikaw tinatanong ko. Siya natanungin mo?
ano, still on the way. Parang bakit parang maaga yata si Kuya Yorme? Sa Twin Search, sinungaling yun. Number 1, sabihin nun, 50. Kabayan TV Idol, Dare, punta ako sa LS mo. Ayan, ano po siya? 10 p.m. Pinas time po si Daryl Raterta po. Kabayan TV, nagpapaangat tayo. Ano to? Nagpapaangat tayo, Dar. Ano nga sis? Ay, di ko nga alam. Hindi ko nga alam Twins Heart. Ask mo si Tres Chills. We, bahala ka dyan. Oo nga. Oh, promise. Bakit kasi tinatanong mo? Bata pa yun. Bata pa yun si Tres Chels. Wala tuloy si It's shame, dikit kayo sa bahay ko, Lodi, sabi niya. Bakit ka na naman? Marie Joanna Fontes, dan na po. Pabisit na lang din po sa channel ko. Salamat. Parang wala na dyan. Ari ko, sakit. Kabayan TV 751 ka na. Kita ipaw 800. Kaya pa kita 800. Wow. O, kaya ka pa ni Daryl pa 800. Aba, ayaw magsabi ng totoo eh. Curious lang ako, sis. Pero ang hula mo, sis? Ano yung hula mo? Ilang taon na siya? It takes time than switch account. Next time na. Hala, idol. Dali, paanong idol? Ayan. Wow, laki ng mansion ni Twins Heart. Opo, malaki na po yung bahay niyan. Twins Heart nasa 30s. Ayun. Nasa 30s. Pero hindi ko, nakalimutan ko na kasi yung pinaka-exact talaga ng niya. Ikaw na kasi magsabi sa kanya? Ayan, Raterta, that's PM ka, sabi ni ni Daryl. Kabayan TV. PM is the key.
Idol Daryl. Sobrang maraming salamat po, Idol. Ayan, Kabayan TV, bisitahin mo si Daryl Raterta mamayang 10 p.m. Pinas time. Twins Heart, sagot sa akin, 50. Hayaan mo na, sis. Ay, sabihin yung edad niya. Siyempre, kapag ano, wag na tanongin yung yung edad. Basihin na lang sa sa itsura. Twins Hearts to you for forgot me kilala kita no, sabi ni ni Darrell. Ay, magkakilala kayo? Twins Hearts, shout out, kilala kita. Magkakilala pala kayo, Idol Darrell. PM ako ngayon, wait. Ayan, magpipiin po si Kabayan TV. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Red Canoy. Hi, good PM. Wait lang ha, nagloloko po kasi yung aking cellphone. Parang ex ko lang, nagloko. Ayan, meron ka ng jacket, Red Canoy. Ayan, Verantiana, done to you, Twins Hearts. Tamsak lang sapat na. Ayan, pakitamsakan po, Twins Hearts, sis. Oops. Ayan, may ka na, jacket ka na, galing 28 TV. Twins Hearts, Daria, Raterta, mega love shoutout po. Kilala din po kita, na busy lang makipagdaldalan. Sorry naman po. Ayan o, magkakilala pala. O, diba? Dito kayo nagkita. Twins Hearts, mga musit, yung mga ex na yan. Bakit? Radyo Vlogs, tusoks na tol. Ayan, mega love shoutout sa'yo tol. Pakitamsakan po yung nakapin. Maraming salamat po. Dara Raterta, dikit na nakita, naka-ikaw di pa, kadikit. Check po nga. Ayan, sabi niya. Current channel Lalabs Daryl, dito na tayo mangisda. Mangisda ay konti lang naman mapapangisda nyo dito sa akin. Twins Hearts Daryl Raterta, pag-grad mo na ako. O, yun o. Pag-grad na si Twins Heart. Deke naman. Wala ka bang LS, Sis Twins? Naglolo ko yung cellphone ko. Ay my gosh. I hate drag. Ayan, mega love shoutout po sa 8 million in the house. Pakipagdikitan na muna kayo dyan. Ako'y busy sa akin cellphone. Hindi po kasi siya gumagana.
may galat shoutout, Mersky Vlog. Ayan, may jacket ka na. Wait lang. Hindi pala to. Bakit? Ayan, may jacket ka na, no? Mersky Vlog. Twin Stars 2B, sponsor ka na. Ayan, sabi ni Dara Raterta. Sponsor daw. Tamad ako sis, pero try ko mayang gabi. Nag-stop na ako mag-LS. Bakit na naman? Parent siya gumaya sa ex mo host, nagloloko. Oo nga eh. Pati ba naman yung cellphone ko nagloloko? Pinaglalaban. Ayan, may ganang sarap po. Heel. Pasinso. Ayan, meron po kayong jacket. Ayan, Galian 28 TV, nagbaba siya ng bahay. Heel, naman po, unahan po yung nakapin. Ayan, salamat. Friend Channel 2, tamsak ulit host. Maraming salamat po, langga. Twin Stars, hayaan na yung ex. Pero malay mo sis, balikan ka ni ex. Ang mga ex, hindi na binabalikan. Twin heart, Twins heart. Venpax TV, tusok ulit tol. Ayan, mega love shoutout sa'yo dyan. Ang kape. Garian 28 TV, Arvin Cruz, dikit na sa bahay mo, nag-iwan ako ng bakas. Twin Hearts, Aruy. Oo, totoo naman lahat ng ex, hindi na binabalikan, ex na nga lang eh. Tarel, Materta, Hill, Francisco, JR, Baba ka bahay. Buti na lang wala si Han. Nagkabalikan kami, ex na rin siya dati. Wow, sana all lahat ng ex binabalikan. Ayan, Daryl Raterta LS 10:30 PM Pinas time. Grand LS April 9, 2021. Instant money for highest super chat 4K WH plus 1K sub plus 1K views. Instant money for VIP member 4K WH plus 1K sub, open for the sponsorship PM Rateta Dads. Ayan, ang haba Ayan, Mersky Flag, Twins Heart Dan, all balik po. Ayan, read ka, Noy, hi, hello po. Dahil Raterta, Twins 2, sponsor ka na be, PM me, Ratert's dads, PM ka daw sa kanya, it's the key. Twin Hearts, Darrell, ano pa ba maipaglilingkod ko? Si Ashim, ayan, nagbababa ng bahay. Twins Hearts, tumatawa lang, haha. PM na, Raterta Dads, Twins Heart, PM na daw siya, Raterta. Para sa sponsor. Sponsor. Sino po mag-sponsor dyan para kay Darrell? Hill, Darrell, paano magbaba ng bahay gagawin ko? Hindi niyo po alam magbaba ng ng bahay, Hill. Ayan, mega love shoutout, Chang TV official, thumbs up po. Ayan, mega love shoutout sa'yo.
Hindi ko po alam ang term, sabi niya. Dahil na turtle link mo. Hindi niya alam kung paano magbaba ng bahay. Hil, ito ganito oh. Tuturo ko sa'yo kung paano ibaba yung bahay. Kunyari, ito yung bahay mo. Ito yung channel mo. Ayan po. Meron po ditong tatlong tuldok. Pindutin niyo po yan. May nakalagay pong share. Tapos may nakalagay pong copy link. Ayan po, copy link. Di po kasi kita. Ayan po, may nakalagay pong copy link. Kaya pipindutin nyo lang po. Tapos, balik po kayo sa pinaka-ano ulit. Tsaka po kayo mag-paste po dito. Yan, lalabas po yung bahay nyo. Napakinggan ba ako? Okay, salamat. Ayan, good. Napakinggan at nakita ko, Twin Swords. Ikaw lang naman yata. Ayun, may ka-nag-shoutout sa'yo, Maria Joanna Fontes. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, salamat host. You're welcome po. Para makababa po kayo ng bahay. Galyang 28 TV, nagandahan ako host. Nang alin po? Ano yung nagandahan? Penfax TV, musta ka na tol? Musta na yung pakiramdam? Twins Hearts, kala ko Monica na since kala mo lang yun, charot. Kulang pa ako ng WH, sis. Penfax TV, okay na ako tol, good. Twins Hearts, single po si host, binibenta ko na. Sama mo, sis Twins. Binibenta mo na ako. Ano yung sinasabi mo? Ano, Galian 28 TV. Chong TV official, how much po? Twins Hearts, tawa-tawa ka lang ha. Ano ba naman to? Wala yung makisama ng aking cellphone. Trust me, timing of your life. Ala, naka-live si si Tresbians. Naka-live ba? Oo, naka-live pala si Tresbians. Oh my God, ano ba naman to? Ay, makisama. Makisama ka naman, oh. Asan na yun? Hindi ko na makita tuloy. Ayan. Pamay na lang po si host. Baka blue na lang po sa may gusto. Ikaw ha? Naka-live ba? Oo, naka-live siya. Pamain 100k. Hello ka? Murang-mura na po yan. Parang mawala sa kapsap sa Ay, sana all binibenta. Oo nga, binibenta nila ako, tol. Naka-live siya. Daryl Laterta, main host.
Ikaingews. Oh my gosh. Gas, gas. Ayan, Mega Love Sharap. OFW booking. Tamsakdan host. Ayan, Mega Love shoutout po sa'yo. Thank you po. Mahal ko yan, sabi ni Daryl Larateta. Penfax TV, punta muna ako kay kapatid Vian Stall. Sige, ano? Penfax. Wait, pasok ako dito. Wait, pasok ako. Dito lang to. Okay, sige, ano? Sis Twins. Salamat. Hindi nga ako makapasok eh. Papasok sana ako. Oh my God. Ayan, Maria Juana, Daryl Dan. Daraterta, invite lahat. Paangat program mamayan na 10:30 PM Pinas time. Ayan po, ini-invite po kayo ni Daryl Raterta. Sa lahat po na maliliit pa ang bahay, kung gusto niyo umangat, papunta po kayo kay Daryl. Ayan, Mega Love shoutout sa iyo, Danny May. Ayan, nagbabaka ng bahay. Si Galian 28 TV, ayan. Kasi ayaw makisama tong phone ko. Kabisit naman eh. Ayaw makipagkan. Susunuran. Halut ang pikik. Ayan, Red Canoy, mag-iwan lang ng bakas guys para masuklian, sabi ni Red Canoy. Kuya Rolly Vlog pa shoutout host. Wala na ba kagalit, no? Wala na yun. Si Kuya Rolly, Mega Love shoutout sa'yo. You're back again. Parang ex lang, malabo. Kaya nga, sobrang labo talaga, sis Twins. Sobrang labo sa katotohanan. Ay, my godness. Danny Midan sa binaba mo, sabi ni Daryl Raterta. I-ship dan sa visit channel mo, pabalik na lang po dito sa channel na ito. Ayan, sabi ni Hill. Please naman, no, makipag-cooperate ka naman. Ayan, sabi ni Daryl Raterta. Red Canoy. Ayan, Mega Love shoutout sa'yo, Gloria Picorachas. Thank you. Sa patuldok-tuldok mo dyan. Ayan, nagbaba po ng bahay si Gloria P. Bisitahin nyo rin po yan. Nag-LS din po siya. Ayan, yan. Pa-jacket. Ayan, bibigyan kita ng jacket. Ayan, color blue ka na. Color blue.
Ay, nababa ng bahay si Twin Hearts. Dani-dan na po, visit na lang din po sa channel, sabi niya. Kainis na, iinis ako dito. Chakra.